Thank you at interesado ka rin na malaman paano mo ibebenta yung produkto natin. Actually, ikaw ang produkto. Sarili mo ang produkto. Kung hindi mo kayang ibenta sarili mo, wala kang maibebentang produkto. Umpisahan na natin. Selling your product. So, sir, posing. Number 1 rule, create your own website, FB account, etc. Yes, ang tao ngayon ay nasa internet na laging nakatingin. Nasa mga websites, lalo-lalo na sa Facebook. Importante sa kanila yung sarili nila. Kaya lagi nilang ipinopost yung kanilang ginagawa sa Facebook. Kung hindi mo naman kayang gumawa ng website, meron ka naman Facebook account. Gumawa ka ng fan page. Ayan. Sumali ka sa iba't ibang group or mag-subscribe ka sa iba-ibang fan page. So, lalawak ngayon yung circle mo. Dadami yung taong pwede mong kausapin. Yan ang start. Palawakin mo yung network mo. So, pag nakagawa ka na ng FB account mo o ng iyong website, ang susunod mong gawin is yung copy, share my adverts, posts, and images from Taxpayer Facebook. Ayan. So, from time to time, nag-release ako ng mga images, mga ganito, mga videos, mga posts. Pwede mo yung share, sir, sa gagawin mong Facebook account. Unang makakakita yan, mga kaibigan mo. So, sabihin mo sa mga kaibigan mo, pa-share mo naman sa iba. So, suggestion ko lang, sir, ilagay mo yung numbers. Kung marami kang mobile phones, ilagay mo yung mga numbers ng mobile phone mo. Ilagay mo rin yung email para ikaw yung kontakin. Okay? Importante sa iyo mapunta yung buyer o mga buyers. So, rule number 2, copyin mo lang. Di ka na mag-iisip ng ginagawa kong mga adverts, post, at saka mga images. Idagdag mo lang yung mga contact details mo. O kung masipag ka, gumawa ka rin. Gamitin mo imagination mo, gumawa ka rin ng sarili mong post na related sa product na ibinebenta natin. Rule number 3, post to social media networks. Okay? Networks your product. Yan. Ang ginagawa ko, inuutos ko sa mga tauhan ko, yung mga link ng aming mga post, images, i-share sa email o sa saan-saan pa man, mga social network, community group, private group. Huwag mo sama yung private army. Biro lang. Gusto ko lang matawa ka. So, mag-post ka, sir. That is the cheapest way to see, ano ba to? To advertise. Ayan. Ang importante kasi dito, sir, number 1, awareness na-distract mo yung attention ng tao. Ano yun? Ayun. Awareness yun, sir. Ano yun? Ano yun? Ganon. Yan ang number 1. I-distract mo yung attention, mapunta sa'yo yung attention. Panalo ka na nun, sir. So, mag-post ka lang na mag-post. Kahit na isang beses sa isang araw, maganda na yan, sir. 365 posts na yan sa loob ng isang taon. So, sundan natin yung rule number 3 para paano magbenta ng produkto. Ask friends and family for referrals and contacts of potential buyers. Siyempre, sino ba yung unang tutulong sa'yo, sir? Yung pinakamalapit sa'yo. Sino ba yung pinakamalapit sa'yo? Pamilya mo, mga kaibigan mo. Alam naman nila na nangangailangan ka ng kita o hanap buhay. Sila yung una mong hingan. Ito yung mga non-monetary favors. Oo. Kesa, naipengin pera. Taipengin pera. Uy, kaibigan ko, pwede bang pautangin mo ko? Masakit yun, sir Kasi yung pera nila, pinaghirapan nila yun, sir At inilalaan nila yan sa sarili nila o sa mga bagay na magpapasaya sa kanila. So, para hindi ka maging burden sa kanila, ang hingin mo, sir, opportunity. Ayan. Kasi ang opportunity nakapag-create ng income yan.
So, kung maraming opportunity ka, maraming referrals, opportunity yun, sir, eh. Hindi naman lahat ng 100% ng referrals magiging income. Hindi. Nangyayari sa akin yan. Sa 100 opportunities na dumarating sa akin, 5, maganda na yan, sir. Eh kung tig 1,000,000 ang bayad sa akin ng 5, eh di 5,000,000 yun, sir. So, yung 95 na nireject ako, walang kwenta sa akin yun. Natutuwa pa ako kasi yung rejection, I learned something. So, referrals at saka contacts ng mga potential buyers. Tawagan mo, text mo, PM mo. Ayan, ipaliwanag mo kung ano yung benefits ng product mo para sa kanila. Rule number 4. So, ano yun naman yung susunod? Ayan, email your product to BIR database of taxpayers. May pakikita ko sa iyo, sir. Hindi ko lang alam kung meron pa ako nito. Ito yung database ng BIR. Tingnan mo kung gaano kakapal. Ayan, no, mga pangalan ng taxpayer yan, sir. Eh, bawat taxpayer dito may sari-sariling website. O dito na yung iyong, ayan, no? O, di ba? Yung listahan nito, sir, nasa BIR website. Ngayon, kung meron pa ako nitong, tinatago ko, kita mo, naka-plastic. Tinatago ko yan dyan. At baka magamit ko sa mga future. Ngayon, ginagamit ko na, i-share ko sa inyo, dito rin ako nakakakuha ng mga potential clients. Okay? So, pwede ho ninyo itong simulan na. Sinasabi ko sa inyo, 100,000 taxpayers ho yan. So, sabihin na natin maka 100 taxpayer ka. Panginoon ko, dami nun. At masingil natin ng tigi 1,000,000. Di 100,000,000 yun, Panginoon. Di ko alam kung paano natin gagastusin yan. So, umpisahan nyo na. Yung i-email nyo yung mga images natin, post natin. Wag kagad na, oy, bumili ka sa akin. Wag. Tulong muna. Information. Mag-develop ka ng relationship. Mga 5 araw kang gaganong-ganon. Hanggang yan, pwede ka nang humirit na may binebenta ako, baka kailangan ninyo. Ganon. So, tuturo ko yan step by step. Pero ang sinasabi ko, ito yung database ng BIR. 100,000 taxpayers. Hindi mo mauubos yan sa buong Pilipinas. Kaya nga naghahanap ako ng apprenticeship eh. Mga apprentices. Kasi gusto kong kumita kayo sa available market. Ang taxpayer, sir, dumadami. Hindi kumukonti, dumadami. Okay? So, habang dumadami ang tao sa Pilipinas, meron kang pagkakataon na makakuha ng bagong taxpayer. Gamitin mo yung BIR database. Kung wala ka ng BIR database, humingi ka sa akin, ako magbibigay sa iyo. Padadala ko sa iyo lahat, sir. I-email ko sa iyo, isa-isahin mo, i-print mo, bahala ka. Kaya sinasabi ko lang sa iyo, may oportunidad. Ako ang unang magbibigay sa iyo ng listahan ng potential buyers mo. Okay ba 'yon? Maraming salamat at naiintindihan mo ako. At ang rule number 6, be honest, respectful, and pleasant person. Huwag kang maging bastos, sir. Walang gustong kausap ang isang bastos. Wala. Maging magalang ka, sir. Isa ho yan sa mga katangian ng Pilipino, ang pagiging magalang. Pero yung honesty, medyo may question mo tayo dyan. May question tayo. Pero kung nahirapan ka maging honest, huwag ka na lang magsalita. Okay? Pigilin mo kung magsisinungaling ka, pigilin mo yung sarili mo. Okay? Magsalita ka lang ng tama at totoo. Kasi ang ibinibuild mo, integridad, sir. Integridad. Napaka-importante sa ganitong negosyo ang integridad. So, mabibuild yung integridad sa papagiging honest. Kung magiging honest ka, simula sa sarili mo, sir. Simula sa sarili mo yan. Walang makapagtuturo sa inyo kundi ikaw lang. At respectful ka sa tao. Pleasant. Lagi kang umiti, sir. Di ba? Pleasant. So, gusto ba bang kausap yung taong simangot? O yung taong laging galit? So, pleasant person. Yan ho yung ginagawa ko sa buhay ko. Maging honest,
Pinipilit ko pang maging honest, sir. Hindi ho ako perfect honest. Pero pinipilit ko na maging honest. Okay? Respectful. Gumamit ka ng po at opo. Maging pleasant ka. Sa pananamit, linisin mo yung mukha mo. Puro namang grasa. Ba't pagkamalan ka ng taong grasa? So, that's the rule number 6. Okay? Of course, later on, gagawa tayo. Meron ka dapat na ganito. Papagawa kita. Papagawa kita o magpagawa ka ng ganito para ma-identify ka na galing ka sa isang organisasyon. Kasi lagi sinasabi sa akin Mr. Maestro, iisa ka lang. Paano kapag namatay ka? Kanino kami lalapit? May problem. Diba? Kung organization ka, 1,000 kayo. So, mawala yung isa, hindi masakit. Kasi may 999 pa na pwede siyang lapitan. So, yun ho yung rule number 6. Para ho sa mga gusto nyong ulitin yung mga rule na yan, so, pwede nyong ulitin tong video para paulit-ulit, magiging familiar kayo sa sinasabi ko, may apply nyo sa buhay nyo, sir. Lahat ng sinasabi ko rito, sir, nagamit ko sa aking buhay. Oo. Alam nyo na, papunta na rin ako ng senior citizen. So, gusto ko, bago ako mag-senior, may transfer ko sa inyo, sir, habang malakas ako. Yung alam ko. Okay? Para sa susunod na henerasyon, matransfer. Mabuhay po yung kaalaman at dumami ho yung koleksyon ng buwis ng ating gobyerno, mawala na ho ang graft and corruption sa BIR. Yung susunod ho nating video, mas maganda. Sir, apprentice yung pinag-uusapan natin. Ano bang apprentices yung pinag-uusapan natin? Ano-anong types ng apprentice pwede ko? Baka naman nag-uusap tayo rito, hindi naman pala ako pwede. Ayan. Yun yung susunod na video. What you can be. Mga ka-taxpayer ko mahal, peace and happiness be with you forever.